tickle the heart. Let our music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry, because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa bow.
Good morning mga ka-Rangers! Ayan, talagang ngayon ay Winner Wednesday ngayong araw na to. Nasa ako na tayo, kalagitnaan na ng linggo. At, Oo nga, partner, almost end of the month na rin. Ay, pala, oo nga, no? Sa mga sasahod dyan. Baka naman. At syempre, speaking of winning, talagang nandito pa rin tayo at maraming salamat sa suporta nyo dahil pinapanalo nyo kami at pinapanalo din namin kayo with the different hot story and interesting news. At syempre, kasama nyo kami. Ako, ang inyong Papa P ang magpapainit sa inyong umaga. Syempre, kung meron si Papa P na magpapainat, syempre dapat may kakwentuhan na siya kikay. At ito ang tambalang Sipaw! Na magpapasaya lagi sa inyo. Dulot ay good naman. vibes. Di ba, partner? Kaya nga, hindi lang good vibes kasi i-update din namin kayo kung anong nangyayari. Wow. And winning stories ng ating mga kabarangay and also our guest for today. Talagang barangay na naman. Isa na namang panalong barangay dahil sa mga napaka-interesting at powerful talaga powerful na mga ideas nila to help our community. Kaya nga, partner. And aside from that, yun nga, yung guest natin is also another winning idea of putting up something na new here in the city of Pines. At tutukan natin yan kung ano yan ang idea na ginawa ng isang talagang kababayan natin dito sa syudad ng Baguio. And aside from that, we will also hear the voice of our basta, mga community natin. Bigyan natin ng muntik na nasabi. And sana makinig tayo mga car rangers because dun nga din sa mga gustong tumulong, our doors are open for us to reach out the help that they need. Yes. And partner, regarding this, ikaw nga tanungin ko, ano yan? Recently, what have you won in your life? One, daming realizations in life. That's very very important na merong bahagi sa iyong buhay na dapat alam mo yun, pag nilay-nilayan mo. Pag nilay, deep naman nun. Yes, oo. Huwag ganon, partner. Pero pag sa mga pagmuni-muni lang yun, pero pag nilay-nilayan yun, laki lang. Kaya ang big deep word. naman nun, partner, medyo pakispell naman. Yes, oo. Wag na lang. Wag na lang tayo magdili-nila. Hindi alam spelling. Ikaw naman, partner, ano naman ang iyong winning ginawa for the past months or for the past 2 weeks? Well, partner, marami yan eh. Maraming aspeto kasi ng winning, di ba, no, partner? Pero siguro isang bagay na panalunan ko at the moment is that we've been battling naman our mental health, di ba? Inaalagaan natin yan. Yes, and carefully and slowly, there's a progress on that. And mga ka-Rangers, just a friendly reminder as well that Baguio City have now provided a help line for our ka-Rangers that may need or may seek help. So the number is posted in Health Services offices. But let me just provide the number very, very quickly lang. Yes, That's 0919-069-6361. Again, that's 0919-069-6361. Ayan, nakon ko na ayun, tatawag na ako. Ayun na talaga. Talaga ba yan, partner? At syempre, maraming salamat dahil ganitong mga winning platform ng ating mga, syempre, local government unit yan partner, Talaga ang galing na meron silang ganitong mga platform to help our community at mga kababayan natin ngayong pandemya. Kaya nga. Kasi recently, partner, there is a number. Nag-spike ang number ng suicide attempts here in Baguio City. That's why they have now initiated na gawing makabayan ito and that numbers could be reached. Yung madaling syempre pangmasa at madaling ating serbisyo ng ating health services. Kaya nga, partner. And also, partner, in connection to that, kamusta pala? Have you felt anything ngayon? We have been 2 days na, no? From the time that we've been vaccinated. 2 days ba? Ang tagal. After 2 days. Kahapon ngayon. Tama. Were there any side effects na? May naramdaman ka ba? Partner, aside sa iba mong naramdaman? Ayan, umaga-umaga. Joke lang, partner. Marami akong naramdaman ko na wag na. Okay lang naman ang nangyari. Syempre, naantok ako. Feeling ko lang part yun. Kasi syempre,
sabi ko nga, hindi tayo, lunch na yun Oo. lunch time na yun, hindi tayo nakakain. At after nating ma-vaccine, kumain agad. Oo. Alam mo naman ang Pilipino, kapag Oo. pagkatapos kumain, Stressed naantok. ka. Oo. Pero ngayon, Ayun. partner, wala kang naramdamang headache. Mabigat. Ayun nga. Tapos, Mabigat ba talaga? mabigat ang ulo? Ano ulo? Ako kapon nandidilim yung paningin ko. Joke lang po. Ikaw naman, kamusta ka? Yun, partner, yun nga, yung side effect din sa'yo, antok lang talaga. Antok lang, no? Parang gusto ko lang ihiga, pero hindi pwede. Pero tulog is life. That's why we have food supplements, di ba, partner? Oo. That could help us Yes. boost our intake also. Yun ba? Were there side effects sa appetite mo, partner? Or wala Appetite, wala. Siyempre nakatulog ako. Siyempre hindi ko na namalayan na kuwan na pala. Gutom na pala. Oo, ayun Oo. lang. At nagulat ako kasi naglalakad ako. Di ba naantok ako? So dala ko yung unan ko. Ay, joke lang. Ako kumot naman. Kumot, oo. Tinadjama ko yung kumot. Anyway, Yes. shout out kay Ate B. Miss ka na namin, Oh, Ate miss B. ka namin, Ate B. Baka ang, naman. Tendera ng bayan. Oo. Yan naman. So, partner, Yes. magbabalik tayo kasi Oo, we have... marami Oo. tayong gagawin at ipapakitang inspiring stories at balita. At sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan! Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material.
easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! Ito ang Tambalang Sipaw! Ayan, kanina talaga napag-usapan natin iba't ibang panalong ideas at mga kwento natin ngayong araw na to. Kaya nga, partner, natutuwa ako kasi magusto nating marinig yung boses na to of ordinary people with extraordinary stories. And of course, a plead and a pledge for others also to help. Kaya na-excite na ako pakinggan ulit kung sino ang ating mapapakinggan at mapapanood dito sa Boses ng Masa. Di ba, partner? Nga. Partner, these are actually our flower vendors here in Burnham Park. And yun nga, medyo kailangan nating marinig yung boses natin kasi we want a resolution or we want to resolve something, di ba, partner? So, lalo na ngayon, no? It's the flower area ang ating Baguio. Talagang it promotes, or Cordillera, it promotes talaga mga flower natin. Kaya nga, usually during the panagbanga season, thousands of flowers are blooming, partner. Ngayon, during the pandemic, how do they cope up? And ano yung pwede nating itulong sa kanila as well? Ayan. So, kung mga car rangers, andito na, bida ang boses ng masa dito sa One Voice. Kitawak lang ko mga government kat subsidy may tulong kanya mga vendors tatatakot pandemic nagrigat tagla ko santo te reklamo kat ang reklamo ay bagbagak lang no dingay adangay ti event kat naghinalon unay ti sabong kami nga kaya di punan nga kasla ko man Valentine kat apa yung mababot mo tan nga ti 1.5 kasi ti may sa bundle dapat adamat ti price regulatory na data nga mang check up nga kaya da nga isuda lang mang dictate ti presyo. Kaya nada ko mamot ti tulong met na lagi vendors nga no kasano nga may promote deti lako mi tani nagrigat dutatan ti aglako nga kasla idi. Diyan lang man ti kahit ko nga mai suggest. Financial support kurang ti puhunan mi tapos naghingi na ti sabong. Gusto lang sana naming support from the government na sana magkaroon kami ng stable na lugar, and then at the same time within the city po sana at least dito na kami nakilala kami mga cut flowers, especially the bouquets, yung nanghanap ng mga tao sa amin sa area namin. Not only the bouquets, for all occasions din naman na arrangement. Yun, yung madaling puntahan ng tao. Kahit ko mga masimpa dito bubong may tapno pumintas man, tapno pari-parehas. Ayan, napakinggan natin ang iba't ibang syempre mga gustong sabihin at hinaing naman ang ating mga flower vendors ngayong pandemya. Kaya nga partner, and it's very interesting mga car rangers because hindi natin nga nakita during this pandemic or let's say na overlook natin yung mga needs nila. However, let me just reiterate mga car rangers that they were able to receive a funding allocation from the government. But now, syempre di mga car rangers, yung funding allocation na yan, hindi naman yan tatagal for you know, a couple of months kasi nga it's a business, 'di ba? You take risk, bibili ka pa rin ng bulaklak mo in order for you to sell it. Ngayon nga merong wastage ng bulaklak dito. Oo, at syempre talagang syempre kahit nasabi mo kanina, kahit mahal ang flower ngayon talagang kailangan mong bumili at take risk. Kasi kung wala kang gagawin, wala kang effort for your business, wala rin. Pero syempre, sana matulungan din natin sila sa mga iba't ibang bagay tulad ng nabanggit mo kanina, ang ating kahit man lang kung saan dapat sila nakalocate at strategic ng kanilang business. Yes, partner. Kasi Imbagada de Calman nga, they will be transferred to a different location. And the location kasi, partner, is far from the city. Yes. What they have established now are loyal customers that go to their shop. No, isursuryo man nanti sa body kat awanan maawan na matawaw ti tao. Yes, marigat partner. Nahanapin sila ng kanilang mga customers lalo na dati nasa sila Harrison area, di ba? Yes, partner, tama. At ginawang nilinis muna yon at pinunta ulit sila sa may bandang Gangza or sa may partner, restaurant tama banda ka, doon, Burnham Park. Talagang tago
Sa akin Yes, para partner. sa Dagohoy at hindi na mahanap din. Although the strategic location Yes. is okay, partner. Oo. Kaso kasi if they're going to build again? again parking Yes. Spaces, partner, Ayun maaapektuhan kasi yung side ng mga Oo. vendors natin, which means that they need to be transferred again. So to our government, kindly take a look on this. Yes. And also, partner, isa pa kasing na-raise nila is that they were promised with a specific stall na may Stall. bubong sana. Okay. Unfortunately, during the visit kahapon, partner, meron namang stall. Maayos ang stall. Kaso wala po kasi siyang bubong. And that is one of the reason why the flowers withered quickly. Ay, Yun. yun lang. Lalo na tag-ulan ngayon, Yun na, talagang partner. ang hirap din na sumasabak sila sa sarili nilang business at sumasabak din sila sa physical or sa area nila Yes. na kung saan laging umuulan. And to our local car rangers, please, we can still help them by buying flowers in Yes. our events pa rin. Because that's also one source of their livelihood. So, I understand na yung mga events ngayon medyo virtual na, but we can use these flowers as a souvenir to our guest speaker. And these are at least just making sure that they're, yung ano nila, yung puhunan nila ay umiikot din naman. At syempre, dagdag pa dito, sana sa mga may mabuting puso dyan Yes. or mga grupo or companies na gustong tumulong sa ating mga flower vendors sa pag-ayos man lang kanilang stalls Oo, at partner. pagandahin ang kanilang stalls talagang pwede kayong tumulong sa kanila. Yes, and also they wanted mga ka-rangers kung sino yung pwedeng mag-pledge for their tarpaulin kasi Ayun. nasira kasi yung tarpaulin nung dun sa may part nila. So just in case lang that our car-rangers would be willing to extend their help, makakatulong po itong Ayun. malaki. Para it's a marker po kasi na ito yung mga flower shops Oo, natin. sama-sama din pa rin na tulungan at bayanihan Yes. ang makakasolusyon sa mga ganitong problema. Yes, Di ba, partner? Kaya, and also shout out to our vendors na nanonood ngayon. Oh, yes. And that, thank you so much for allowing us to make sure that na ang boses nyo ay naririnig. Ayan, at maraming salamat sa suporta din, di ba? Yes, partner. At syempre, dagdag pa dito, marami pa yang boses ng masa ang mapapakinggan na syempre sa sipag at tiyaga ng aking partner sa paghahanap ng iyong mga boses. Oo naman, syempre, ano lang din ako, motivated ako Yes, kasi dyan, ang mga taong andyan, Yes, mga willing na marinig ang boses nila. And thank you, partner. And also, hindi natin makakalimutan yung mga sponsors yes, natin, syempre, diba? panalong-panalo yan ngayong Winner Wednesday. Nandiyan ang Katyaliis na will give you mga remedies for your skin problems. Oo, skin problems. And also, we have Musar that could hone your skills in music. And TJ Home Builders na kung saan naroon na ang dapat mga mahanap sa mga furnitures, mula furnitures hanggang sa mga iba't pang gamit sa iyong bahay. Kaya nga. And we also wanted to say thank you so Yes. much to Baguio Country Club for oh. opening their doors for the mass vaccination. And that is really aiding our need for vaccination sites here in Baguio City. Siyempre, hindi natin makakalimutan dyan ang Lemonade Hotel na kung saan the famous strawberry champurado ay nariyan. Kaya nga po, and they are the first who started it, so wag lang tayong ma-deceive sa Oo, iba. And syempre. also, we have Labs Cafe or Labs Tea. Yes. Oo, di ba, partner? One of the healthiest cafes sa syudad ng Baguio. Yes Talagang naman. natikman natin yan last time. Oo. Kaya nga, partner. And of course, andyan ang Lorma Medical Center, isa sa mga kalidad na mga, it will give a medical services. Yes, Lalo na sa partner. e-consultation ba kanila? Tama? Yes, oo, they're just available sa Facebook platform nila. Yes. Madali lang, click it, transfer your payment, Wow. and then your consultation is ready. And of course, Amyanan Balita ngayon where you find interesting and responsible stories. And nandiyan din ang Mega Tower na kung saan sa iyong pagstay here in Baguio talagang tatanggapin ka ng buong puso. Yes. Ay, ano ba yun? And also, we God. have My Manox Manox. for their healthy option for chicken, mga ka-rangers. Sarap niya, no? Oo. And of course, NJCP, partner. Yes, bridging progress into
electricity, sabi nga nila. And of course, we have Pinesa State Gaming Corporation. Na kung saan marami silang pwedeng ma-offer din, di ba, yes, partner? not just limited to one. And also, we have Studio Coffee, which is yes. very walking distance lang sa Burnham Park. So, MH Del Pilar, kaya kaya natin nakarin yan. At syempre, ang bago nating partner dito sa ating pamilya ng RNG Luzon ang PAO. Dahil sa PAO, wala ng AW! At syempre, hindi lang liniment or masahe ang i-offer ng PAO. Andyan din simula Robocaf, Lagoon de Leaf. At papunta na tayo ng Bioclone na kung saan it will boost your immune system. Ano? Sorry, may naisip ka sa akin. Anyway. Yung toro? Yung toro din, it will give sa ating mga couple dyan ng ngayong medyo malamig, talagang it will give. Malamig ba, partner? Oo, malamig. Okay, Tinanggal ko lang yung jacket ko Pero nilalamig na. Ay, nako, mga Pero sa suot nating red, nag-iinit talaga tayo ngayong araw na to. Siyempre, to all our viewers that is tuning in, maraming salamat all the way from the T-Red Pass Network covered from Abra, Ilocos Sur, Ilocos Norte, and La Union. Of course, here, Baguio and La Trinidad, Region 3, ang sakop hanggang Region 3, ang sakop natin mga ka-Rangers, kaya tutok lang because our guest will be ready in a few. Yes, at syempre marami pa tayong mga social media platform tulad ng Facebook, Twitter, and our Facebook. Tama, YouTube din. Yes, partner. Tsaka Instagram. Please subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga new uploaded videos natin. Kaya at tulad ng boss ng Mas, pwede kayong mag-express ng hinaing at sumbong. Use the hashtag rngluzon.com sa Twitter. Kaya nga. And dun ko pa rin narinig sa mga vendors natin that they are listening to us actually through Google iTunes podcast and sa radyo. Kaya thank you po to our vendors kasi doon nila ako nakilala. Ay, si Kagayam Diay, Shak Diay. Tapos, actually, they were very curious about you, Papa P. And then sabi ko, soon, bisita kami dito ako nakikita. So, hi, good morning po ulit. Hello po. Ayan, at padayon lang sa ating serbisyo at sa iyong pagsusumikap sa ngayong pandemya. Isa na namang napaka-interesting na boses ang ating napakinggan at napanood. Kaya nga, partner. And we will still have more for you for this day because today is a Winner Wednesday. Kaya tumutok lang dito sa Morning Balitaktakan. Hear the music of the heart. Let our music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Pasadahan naman natin ang mga nagbabagang balita ngayong umaga. Ito ang Morning Balita. Aplikasyon ng panibagong e-bingo sa Baguio City. Tuluyan ng naibasura. Ng panibagong e-bingo. Well, sa religious sector, as a pastor, I could definitely say no. We say no to gambling.
nakita natin yung epekto nito sa lipunan, sa pamilya. And then why do people gamble? It's because they covet for, easy money. They covet for yung hindi na sila maghihirap because they think that God cannot provide for their needs. So sa religious sector, we definitely declare na lahat ng ating pangailangan ay kay-stay ni Lord. Kaya nga kami natutuwa nung hindi natutuloy yung pagpapalaganap ng gambling sa ating syudad because it will definitely affect a lot of people, families, and even the next generation. Kaya sa session ng Konseho ng Baguio kahapon, tuluyan ng ibinasura ang aplikasyon ng RCC Global Entertainment Incorporated. Kahapon, nagkaisa ang mga membro ng konseho na i-withdraw at i-recall yung dalawang resolution. So anong ibig sabihin nun? Ang application ng Global or RCC Global ay hindi po pinayagan ng syudad. Parang for the meantime, hindi na sila interesado dahil nakita nila na medyo maraming sectors ang umayaw at umangal doon sa request nila. Binawi na ng konseho ang kanilang pirma sa pagsuporta sa operasyon ng panibagong e-bingo sa lungsod. May we include in the discussion, Mr. Chair, resolutions signed by those who voted in favor of the granting of additional outlets for RCC Global, a resolution officially withdrawing the proponents' signatures in resolutions number 208, series of 2021, and resolution number 209, series of 2021, Mr. Chair, signed by all those who also affixed their signature in favor of the additional outlets for RCC, Global Entertainment Incorporation. So please include as manifested by the Honorable Alonso. Para mapawalang bisa ang resolusyong pagpayag ng konseho sa operasyon ng e-bingo, minabuti ng konseho na magpasa ng panibagong resolusyon na nagpapawalang bisa sa naunang resolusyon. My suggestion is to enter into a compromise. That is exactly our resolution. Recall these resolutions. Yes, to be yes, so that we could finish this. I think if that is the case, then we will have to divide the House. We will Offered by all. On the proposed resolution, we will act on the same resolution, which is, I think, one the same result. Sa ngayon, may 3 e-bingo sa lungsod. Mayroon namang pahintulot ang mga ito ng PAGCOR at ng pamalang lungsod. Karamihan ng mga lalawigan sa Cordillera nasa MGCQ status na. Narito ang balita. Karamihan sa mga lalawigan sa rehiyon ng Cordillera ay nasa Modified General Community Quarantine o MGCQ status na mula July 1 hanggang July 31. Kabilang dito ang lalawigan ng Abra, Benguet, Kalinga at Mountain Province. Mananatili sa General Community Quarantine o GCQ status ang Baguio City at Ifugao. Mananatili naman sa Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ status ang lalawigan ng Apayao. Iba yung saya ang hatid ng mga opisyal ng Sangguniang Kabataan ng Poblasyon Lacub Abra sa 60 bata sa kanilang lugar dahil ito sa pagsasagawa ng feeding program. Ayon kay SK Chairman Maria Jairen Reyes, ito ang kauna-unahang feeding program na naisagawa ng kanilang grupo. Tiniyak namang nasunod ang social distancing sa isinagawang programa. Sa Paracelis Mountain Province, nakipagbayanihan ng mga pulis na kabilang sa 3rd Maneuver Platoon sa pagtatanim ng palay. Ibinaba nila ang kanilang armas at tinulungan nila ang 2 magsasaka para mapabilis ang pagtatanim ng punla sa Sitio Amata, Poblasyon. Sa bayan naman ng Busaw, Kapit Bisig, ang mga bumbero, pulis at mga empleyado ng pamahalang lokal para sa paglilinis at pagpintura sa mga waiting shed sa bayan.
CIDG inatasang imbestigahan ang vaccine schedule fixing sa bansa. Narito ang balita. Inatasan ni PNP Chief General Guillermo Eleazar ang CIDG na imbestigahan ang mga humihingi ng bayad mula sa mga nais mapabilis ang pagbabakuna laban sa COVID-19. Una rito, ibinunyag ni Pasig City Mayor Vico Soto na 2 fixer ang nahuling naniningil para mabakunahan ng mas maaga kaysa sa itinakdang araw ng vaccination. Hinala ni General Eleazar, maaring mangyari rin ang modus na ito sa iba pang local government unit. Hiling ng PNP sa publiko, pumila at huwag magpaloko sa ganitong modus. Panibagong 141 pulis ang positibo sa COVID-19. Dahil dito, sa buong bansa, umakyat na sa 27,751 ang kabuuang bilang ng mga pulis na tinamaan ng nasabing sakit. Wala namang naitalang namatay kahapon, kaya't nakapako pa rin sa 73 ang kabuuang bilang ng mga nasawi dahil sa COVID-19. Para makatulong sa pagpapabilis ng pagbabakuna kontra sa COVID-19, anumang araw ay magtatalaga si Colonel Glenn Lonogan ng mga pulis na tutulong sa vaccination. Ayon sa bagong upong direktor ng Baguio City Police, mayroon na siyang listahan ng mga pulis na may background sa allied medical courses. Itatalaga ang mga ito sa mga lugar na nangangailangan ng karagdagang puwersa para mas mapabilis ang pagbabakuna. Una rito, hiniling ni Mayor Benjamin Magalong kay Colonel Lonogan na alamin kung sino mula sa kabuuang puwersa ng BCPO na aabot sa 1,200 ang may kakayahang maging vaccinator. Para sa mga karagdagang balita, bisitahin ang aming website na rngluzon.com at tumutok sa Luzon Headlines. Ito si Paul Balduza ng Morning Balita ng Morning Balitaktakan. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa Paulini Men,
isang pahig ka lang. Dahil walang out sa POW! Nagbabalik ang tambalang sipaw! Kanina napag-usapan natin ang mga, syempre, panalong-panalo ngayong mga bagay or ideas ngayong Winner Wednesday. Sasabihin ko sana Ano? Monday. Gusto mo bang maulit-ulit ang Sorry, Monday? sorry. Oo. Ulit. Okay, sorry na Yes, partner. oo. At ngayon nga, nabanggit nga natin talagang ngayong araw, baranggayan na naman at sino at anong barangay ang pupuntahan, lulusubin natin. Kaya nga, lulusubin natin ngayon, mga Car Rangers, ang Barangay Gibraltar. Oo. And we have their Barangay Kagawad Kagawad na si Sir Richard Daliles. Good morning! Good morning po sa ating lahat sa nanonood ng Regional Network Group Luzon. Magandang umaga po sa ating lahat at sa mga kasamahan natin dito sa barangay. Good morning. Ayan, maraming salamat po sa pag-accommodate sa amin ngayong umaga. Kaya nga, Barangay Kagawad. Kaya nga, Sir, good morning, Good Sir morning. Richard. And Sir Richard, simulan na natin. Yes, Kamusta oo. naman po ang Barangay Gibraltar? Lalo na ngayong pandemya. Oo nga eh. Sa ngayon po, may mga positive cases pa rin tayo. May active case pa rin na 12 as of June 28. Kaya sa mga official naman natin, hindi pa rin nagsasawa sa kaka-disinfect at sa pamomonitor sa mga na lockdown na pamilya ng mga nagpositibo natin. Ang ginagawa po namin ay nagre-request kami ng contact sa CSWDO para mabigyan ng pangangailangan, lalong-lalo na sa kusina, yung mga na-lockdown para kasi hindi sila makalabas at makabili ng pagkain, kaya ina-assist na lang ng mga barangay official. Ayan, marami din na ang ginagawa ang ating syempre barangay officials at tulungan niya ng bayanihan ng iba't ibang community natin. At Barangay Kagawad, syempre napag-usapan na natin yung mga ginawa nyo. Ano mga activities naman po ang ginawa po natin to help our community? May mga activities katulad ng survival garden. May programa tayo ngayon na para sa mga bata. Programa yun sa BCPC kasi. So, we encourage yung mga children na dumalo sa activity na ito para at least may mga ginagawa sila. Hindi lang sa pagmumodule, busy din sila sa pagtatanim ng gulay at pwede din po nilang anihin yon para pantulong sa pangangailangan nila. And sa barangay naman, nagpondo po tayo para sa food pack, pantulong sa mga darating pang halimbawa kung may mag-positive ulit at may ma-lockdown, at least may counterpart din ang barangay natin para hindi lang po sa city nang gagaling. Kaya nga po. Sir Richard, tanong lang po namin, nabanggit niyo po kasing survival gardening. Ano po yung importance ng ganong activity at saka ano po yung naging benefit sa ating mga constituents? Sa mga constituents natin, malaking bagay po ito para sa kanila para makatipid sa gastusin at hindi na kailangang pumunta sa palengke para mamili ng mga gulay. At least may aanihin sila.
Sa mga bata kasi, yung mga bata ang pandon, sila yung encourage namin na mag-participate. Hindi sila, instead na magmumuk sa bahay, may gawain din sila sa pangtulong sa magulang nila na matuto silang magtanim at mag-alaga ng mga gulay nila kung paano nila lalong palalaguhin at matuto sila na paano magtanim ng mga gulay o halaman. Ayan, maganda ni advocacy yun, no? Parang you're hitting two birds in one stone na kung saan tinutulungan mo na silang magtanim at tinutulungan mo ding matuto ang ating mga kabataan na ma-inculcate sa kanila ang kahalagaan ng pagtatanim. At Barangay Kagawad, nabanggit din natin talaga yung Survival Garden. Sino po yung mga kasama natin at tumulong? Siyempre, sino po yung mga nag-donate? May nag-donate po ba ng seedlings natin? At saka nagturo ng proper na pag-garden po. Yung sa seedlings natin, nag-request po tayo sa BPI, Bureau of Plant Industry. Humingi tayo ng seedlings sa kanila at yun ang pinamigay natin sa mga bata. At yung mga bata, i-guide na lang ng mga magulang nila at i-monitor din ng barangay kung kumusta na yung mga gulay nila, kumusta na yung mga pananim nila, kung nakakatulong ba or hindi. At yung mga health worker natin, sila yung kasama natin na umiikot para tingnan yung mga pananim ng ating mga constituents. Kaya nga, Sir Richard, maraming salamat kasi sinama natin yung youth in this activity. And Sir Richard, ano naman yung mga future activities na ilatag for the rest of the year? Or program Or po. program po, yes. Tulad ng nasabi ko kanina, may napunduhan tayo na galing sa yung hindi pa gastos na pondo ng BDRRM. Ayun po yung gagamitin nating pondo para matulungan pa ang ating mga constituents at yung at least may hugutin kami na pang tustos sa pangangailangan nila. And sa kaayusan naman ng ating barangay ay hindi pa rin nagsasawa ang ating mga tanods sa pag-iikot ng area of responsibility nila para lalong mapalalahanan ng ating mga constituents na sumunod sa ating mga protocols, health protocols. Sa darating na panahon, maglalaan kami ng programa. Halimbawa, sa health natin, may kakandak dito sa barangay na yung libreng Taibo exercise kapag medyo maluwag na. And para yung outdoor activities natin may promote natin at hingi kami ng tulong sa mga Taibo instructors na tulungan kami para ipatupad ito. Ayan, ang dami po at talagang bayanihan ang kailangan talaga din natin sa mga gustong sumuporta at tumulong sa ating syempre barangay officials natin at sa barangay Gibraltar at talagang marami at nandyan po ang ating mga gustong tumulong. At Barangay Kagawad, Richard, sino po ang gusto nating pasalamatan?
Unang-una, nagpapasalamat po tayo sa Panginoon dahil sa mga barangay official natin ay wala pong tinamaan ng COVID at pinotektahan kami at wala pong nagkasakit sa amin. Kahit gaano po ang bigat ng trabaho ngayong pandemya, nandito pa rin kami na naglilingkod para sa ating mga constituents. Maraming salamat po sa ahensya ng gobyerno, iba't ibang ahensya ng gobyerno sa pagtulong din sa amin ng mga pangangailangan namin, ng pag-guide sa amin at sa mga constituents natin na tumulong noong panahon ng ECQ. May mga nagpagamit din ng mga sasakyan nila para tumulong sa amin para mag-distribute ng mga food packs sa mga constituents na hindi makalabas. At sa mga kasamahan din sa trabaho, maraming salamat po sa kanila at hindi sila napapagod at nandito pa rin na nagtatrabaho. At sa mga media din, maraming salamat po sa Regional Network Group sa pagkakataong ito para share din namin ang mga karanasan namin, mga programa namin para sa ikabubuti ng ating pamayanan. Ayan, maraming salamat din, Barangay Kagawad Richard. Opo. And last, Sir Richard, before natin ibigay yung araw for you and your constituents, sino naman po yung gusto imbitahan sa mga programs nyo at syempre i-promote po ang inyong mga social media platform po? Maaari po namin po kayong imbitahan. Regional Network Group, kung bigyan niyo kami ng pagkakataon na mag-promote din yung mga programa namin. Maaring sa mga kaibigan natin, maaring po kaming tulungan para i-promote lalo na ang healthy lifestyle ng bawat isa. At maraming salamat at sana matulungan niyo pa kami. Yes po. At dami po ang mga programa ang Barangay Gibraltar at sabi nga nila, kahit maraming cases doon, pero andun pa rin na todo at full blast pa rin ang ginagawa nila to malabanan ang COVID-19. Oo nga. And aside from that, they are promoting at least a self-grown farming. Wow. And kasi hindi lang yan ngayong pandemic, no, partner. After pandemic, they can have this skill initiated para pang livelihood na talaga. So, Sir Richard, maraming salamat Maraming po sa salamat oras po. niyo. Have a great day po. Maraming salamat din po at ingat po tayong lahat. God bless. Thank you, Sir Richard. Ingat din po kayo. And yan, partner, No? Oo, na talagang yung natutunan natin ngayon sa Barangay Gibraltar is talagang life skills. Kaya nga, talagang tinuturuan yung mga kabataan na matuto ng mga ganitong bagay na kung saan sa pagtatanim talagang may bunga. Sabi literal nga may bunga talaga ang kanilang skills na inculcate sa kanilang learnings. Kaya sa mga car engineers natin that is willing to adapt the same thing, game lang tayo. Isa pa, again, hindi lang ngayong pandemic and after pandemic, we can have sustainability in our own homes. Kahit na maliit pa yan na garden o malaking garden, meron kasing mga crops or leafy vegetables that you can have it self-grown kahit na naka-condo man tayo or bahay talaga. And yun, at least nakakatulong pa tayo. And alam mong safe kasi ikaw yung nagtanim. Oo, at sabi nga nila, yung plantito at plantita, hindi lang sa mga ornamental o plants or other plant. Pwede ka ding maging urban gardening din, di ba? Kaya nga. Ang daming pwedeng maging plantito at plantita in different ways. And amazingly yung mga ganyang
uri ng mga halaman Oo. available dito sa Baguio kasi yung Oo. akala nila hindi pwede. Like, si mama may kalabasa sa bahay, may Oo. talong, hindi ko alam kung anong Kalabasa, talong, sakto na, pakbet. Bakbet, Oo. true! Ay naapo, Ay, nag-imasang. Ay, nagutom tuloy ako. Ako din eh. And yung Namiss ko tuloy ang family ko. Ayan. Ay. Hello po sa ating taga Pangasinan dyan, Manawag, Pangasinan. Nanonood si Lola Lourdes, Tatay Guding, Delia Tulio. Hello po sa inyo. Ayan. Parang gusto ko nang mag-lunch break. Oo, lunch break na. Partner, curious lang ako. Sorry ha. How do you cook pakbet in your place? Is it like bagoong, alamang base? Paano yun? Alamang kami. Alamang yung sa amin. Dapat may sipa of... may alat siya, pero doon pa rin nanunuot yung... Pwede mo siyang isabaw pa rin yung sabaw para sa amin. Kasi ang mga taga Pangasinan, mahilig kami sa may sabaw. Yes. Yummy. Yummy. Oo, umaga-umaga. Oo. Kami naman, ang unique naman sa pakbet namin sa Ilocos ay meron talaga siyang kamote. Ay, kamote? Oo, kamote at kalabasa and bagoong. Isa inyo kasi alamang base, sa amin naman bagoong base talaga. Parang, ay nako, yes. mga Car-Rangers. Pero sa amin, ang kakaiba, merong isang ingredient doon na talagang hindi sikreto. Ano? Sikreto? May tatanungin ko ba? Pero gusto na sabihin, ano? Ito na, ibubunyag ko na yung sikreto. Pagmamahal. Ay, ang sabi. Parang gusto ko na talagang kumain, di ba? Kaya di ba kapag umuwi ka sa bahay nyo, talagang luto ng talagang family, talagang mafe-feel mo talagang love. Kaya nga. Yun naman siguro yung talagang secret ingredient sa pagluluto. So mga kaklase ko mamaya, magluto tayo na appetizers kami ngayon. Wow! So, ano nang hinanda mong plan for appetizer? Well, depende kung anong available sa lab namin. Pero mga Car-Rangers, ibang lab pala yun. Laboratory. Wala akong lab. Ayun. Pero may Labs Cafe that is available through Grab and other platform. Kaya order nyo na yan. So, sa Labs talagang mapa-feel love ka talaga sa healthiest cafe nila sa syudad ng Baguio. Truly. And mga Car-Rangers, di ba tayo natatapos? We have one more amazing guests installed for you. Na ipapanalo ang kanyang istorya, mga istorya dito sa ating Winner Wednesday. Kaya, tumutok lang dito sa Morning Balitaktakan! Hear the music of the heart. Let all music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula Union or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice.
Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. E defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. E check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Ito ang Winner Wednesday. Partner, talagang kanina, dami natin na pakinggan at napanood na winning ideas and innovative stories nila. Kaya nga, partner, lalayo pa ba tayo mga ka-RNgers? Siyempre, dito na, balik muna tayo. And ngayon, we have two amazing guests that will be giving us their inspiring and winning stories. Yes, panalong-panalo ito dahil kakaiba ang ginawa nilang business venture ngayong pandemya. Kaya nga, sa mga ka-RNgers natin curious dyan and is thinking na mag-start ng business, di ba, partner? Yes. Baka ito isang idea that you can see and adapt. Yes. So we have Mr. Mars Andres and Brian Talento. They are both co-owners of Boots and Barbers Mobile. Good morning! Hi, good morning po. Yes, Hello, ayun good morning. na nga. Talagang panalong-panalo dahil dalawa ang ating mga kasama ngayong araw na to. Talagang yung innovative ideas nila talagang nag-uumapaw. Yes, partner. First, syempre, ang ating mga ka-Rangers talagang na-excite na kung malaman kung paano nagsimula ang Boots and Barbers Mobile. Talagang sa inyo po, Sir Mars and Sir Brian, sino po ang pwede nating malaman sa kanila? Sumagot kung paano nagsimula ang Boots and Barbers Mobile po. Okay. So, we started 2 years ago. Actually, may our first physical store dito sa Baguio. And then, right after that, we planned on going mobile. Kaya lang, but at that time, we weren't sure if mag-workout siya dito sa atin or specifically dito sa Baguio. And then, here comes the pandemic and then almost lahat na ng business is going mobile. So, or home service. So, parang naging ito yung point na maybe this is the right time for us to execute nga yung plan namin which is to start na or execute yung mobile barbershop. Nagsimula talaga ngayong pandemya. Yung, syempre ngayong pandemya, taking risk talaga lahat. At syempre, kamusta naman po ang syempre, reaction ng ating mga kababayan dito sa syudad ng Baguio sa ginawa nyong kakaiba at unique na way of pagdala ng kanilang serbisyo. Okay. Well, yung acceptance is hindi pa siya yung ganon hindi pa ganun ka-comfortable yung tao because nasanay nga tayo dun sa physical store na pinupuntahan natin or yung traditional na barbershop. But nag-start lang kasi kami mga 2 months ago and then okay naman yung feedback. It's just a matter of parang introducing more to people na itry naman yung mobile or yung home appointment. Wow, oo nga. And tama nga, no, Sir Mars, there is a notion pa rin ng mga tao that we still want traditional form of things and marketing, and this is new kasi. Sir Brian, how about naman we follow protocols? Meron po ba tayong quota in a day? By schedule po ba? How do we ask our customers na to try the service? Okay, so yung mobile barbershop, as Marsan said, this was a pre-pandemic plan. So, ngayon nakita namin yung opportunity ngayon at yun nga, in-integrate namin and we plan to revolutionize the barbering game.
So dito namin nakita na sa dami ng protocols na dapat sundin sa mga physical stores, kung ito ang gagawin namin, ang purpose niya is not only for para magpagupit but also to follow follow strictly the protocol kasi this barber shop is solely para lang exclusive. This is exclusive only for the customer and the barber. So as you can see, na-installan namin ito ng mga devices for checking temperatures. Opo. And may pang-sanitize din tayo ng alcohol. And ini-ensure natin na yung mga gamit natin and the procedure natin na yung ating mga barbers is bago pumasok, check muna natin yung temperature and naka-mask, naka-gloves, and yun nagsa-sanitize before and after na gamitin yung chair. So every time na may bagong customer, bago kami pumunta sa isang location, nililinis muna namin yung mga gamit namin as part of the protocol nga na sinusundan natin. Oh. Also, if I may add on that po, ma'am, we have a limited slot a day. So at least 4 slot a day lang po yung ina-accommodate namin na booking. And Sir Mars and Sir Brian, we just wanted to clarify that it's 1:1. Tama po ba? 1 slot to 1 barber. Tama po ba? Yes po. So it depends kasi our target markets are our family. So kung group booking siya, so probably dalawang barber yung papadala namin. So depende sa volume ng tao or yung nakabook at that time slot. At yung mobile po, Sir Mars, Sir Brian, talagang isang upuan po ba or pwedeng maka-accommodate ng ilan din? Isa lang po, one at a time lang po. So maghintay pa rin. Kunyari family yun, yes. Maghintay pa yung iba pa na magpapagupit. Tama, sir? Yes po, sir. Ayun, at talagang pupuntahan kayo ng Booze and Mobile. Booze and Barbers Mobile. At nabanggit nga natin, kung pupuntahan, speak of pupuntahan, ano pa yung mga locations na lagi nating, at saan makikita ang ating mobile na to? Well, yung booking po kasi namin, it's either may option po yung customer, it's either doon mismo sa bahay nila or they can choose kung saan nila gusto as long as may parking space na available. Ayun, dapat may parking space. Yes. Sir Brian, paano naman po, just in case lang po that our rangers doesn't have an available parking space, saan po nila kayo pwedeng makita or puntahan? Okay, sabi nga ni Marshat, we can go anywhere. We can have para siyang meet up. Kung halimbawa ikaw gusto mong you want to have a new environment, gusto mong magpagupit halimbawa isang maliwalas na lugar, for example sa John Hay, pwede tayong mag-meet doon ka namin gugupitan, pwede sa Burnham or any place dito sa Baguio na meron tayong parking space. So parang yung ambience nag-iiba, hindi lang yung traditional na nandun ka lang dati sa physical store. We can go where you want. We can meet where you want. So parang yung convenience, halimbawa is halimbawa parang may meeting ka, malapit ka sa John Hay, ganon. Pwede kami na ang pupunta para hindi ka na ma-hassle sa traffic and sa queuing. So yun yung kagandahan po kasi ng appointment by appointment, makakatipid yung time mo hindi masasayang sa mga bagay-bagay na sa travel, sa queuing, sa pag-aantay sa barbershop. Kundi kung ano yung sinet mo na oras, for example, nag-set ka ng 10 a.m., at 10 a.m. nandun na kami. So yung oras mo talagang hindi masasayang at pwede mong ilaan pa yung mga oras na dapat nasayang from moving to have your haircut. So malaking tulong din para sa mga taong medyo gahol sa oras. Ayun, at nabanggit nga ni Sir Brian, it's all about appointment. Paano po kapag kunyari,
instances, no, biglaan. Opo. At meron po ba tayong mga tinatawag na chances client, Opo. parang ganun po, na kung saan kung may nag-back out doon sa pwedeng iusog ganun para sa nila? Well, as much as possible kasi nga fina-follow natin yung health protocols natin. So, we always recommend na advance booking po siya, at least a day. And then, for cancellations, hindi na po siya pwedeng mag-cancel within 6 hours from the date of booking. So, for now, we don't accommodate emergency appointments. So, ayun, it's at least a day pa rin po. So, yung mga just-in-time appointment, mga ka-earners, i-take note natin na at least 24 hours prior, cancellation is 6 hours. Sir Brian, Sir Mars, do we cater to also to both gender po? I mean, male, female, and others po? Yes po, ma'am. Yes. So, again, our target market nga is a family, so we also cater to women. So, we have barbers that are also caters to women. So, meron din kaming panglalaki. So, for example, nagpabook sa family. So, yung papadala namin is dalawang barber. Yung isa is for the for men's, and yung the other is for women naman. Wow, talagang alam mo 'di ba? Alam niyo po Sir Mars and Sir Brian and partner, talagang nung pandemya nagsihabaan ang ating mga buhok. At talagang malaking tulong ito na talagang sila na mismo ang pupunta. Kaya nga, in your comfort of your home and your convenient time, mga ka-earners, sila na ang mag-offer ng serbisyo. And Sir Mars, Sir Brian, sino naman po yung gusto nating imbitahin dito sa ating Booze and Barbers Mobile? Sir Mars, may gusto pa po tayong i-promote po natin ang Booze and Barbers Mobile. At kung may mga programa po tayong mga promo ngayong buwan. Oo nga. So yun. So ang Booze and Barbers Mobile naman po is for all. So you just need to book an appointment. So pwede po kayong pumunta sa page namin and then just select your schedule or your preferred time. And then doon naman po sa emergency or yung gusto agad magpagupit, we have physical branches po dito sa Baguio. And we also have in La Trinidad sa may Kiam 5. So, yun po. Yun, at syempre, nakalimutan ko tanong kanina, Sir Mars, about po na sa way of payment. Sa booking pa lang, nandun na dapat cashless po ba? Yeah, so we are planning, so 2 months pa lang kami nag-ooperate, but we are all planning on doing that, yung i-cashless namin. But right now, naka-cash basis pa rin po kami. But in the near, baka by next month, pwede na namin i-adapt po yung cashless payment. Wow. Oo. Sir Brian, tanong naman namin, since napag-usapan na natin about sa presyo, how much is the service, yung starting price po niya, or is it location-based po ba? Okay. So the starting price, which is the on the go, is 500. So you can avail of the service. We can go anywhere here in Baguio with that starting price. So yun ang aming basic. May packages kami for depending on the service na gustong i-avail. Nag-range ng siya hanggang Mars yung next natin. Yeah, so we also have packages. So ang starting or yung minimum nga namin is 500 pesos, and we also have other packages which includes yung massage, hair colors, hair spa. So meron po may mga services din for women. Sakto na yun, sulit na yun. Lalo na ngayong pandemya, talagang ibibigay nila serbisyo natin. Serbisyo nila sa ating mga, syempre, mga nangangailangan na magpagupit. Hindi lang pagupit, masahe, at may spa pa. Masahe. Yes. Ayan, and also, Sir Brian, Sir Mars, sino naman po yung gusto nating pasalamatan? Sir Mars and Sir Brian, mga gusto po nating pasalamatan. Okay. We are humbled na
binigyan nyo kami ng chance para ma-interview dito. And we are, first of all, we are thankful to our family, to our wife, for their unending support, and to our barbers who also work hard for us to achieve our goal, and of course to our Almighty God who during these hard times still give us these blessings to start into a new venture. So and also to our clients, to our Yes po, go ahead. our sir. clients Sir pala Mars. na Yes. nagpapatronage, ang Bus and Barbers, Yes. La Trinidad and Baguio. Maraming salamat po, and we expect more of something new that we are going to inculcate in our barbershop. So hindi po nag-stop diyan ang mga services natin. Sir Mars? Yun lang po. Sa mga customers na continuously po papatronize sa services namin or sa mobile, thank you po. Maraming salamat po sa napaka-panalong-panalong idea at innovative at creative na way of your business, Sir Mars and Sir Brian. And we hope to visit your physical store and see the mobile around Baguio. Maraming salamat po and Yes. ingat po. Thank you po. Okay. Thank you. Ayun, partner, talagang panalong-panalo ang kanilang idea sa pag-promote at syempre pag-innovate ng kanilang business ngayong pandemya. Oo nga. And katulad nga nung ginawa nila, it was a physical store. And Yes. because of pandemic, they have to outgrow. Yes, oo. Kailangan nilang manalo sa Oo. battle ng pandemic. I'm pretty sure mga ka-Rangers, you have your ways of battling your thoughts, your emotions, mga pinagdadaanan Oo. nyo kahit may pandemic or wala. And that's something that we Oo. are winning every day. Yes, sa pinatunayan ni Sir Morris at Sir Brian at sa buong grupo ng Booze and Barbers Mobile na madiskarte at malikhain ang ating mga kababayan sa syudad ng Baguio. Kaya nga, sabi niya nga, hindi lang matatapos dyan. Yes. Parang sabi nila, meron pa silang i-offer na bago. So Helicopter na ba to? or baka submarine. Ayan, since dapat hanggang himpapawid at dagat, meron tayo. Diba? At hindi lang dagat, himpapawid, outer space. Oo. Mga, syempre, nagsisihabaan na yung mga buhok ng ating mga astronauts. Kaya kailangan nila ng barbero. Yes. So, yan. Kidding aside, talagang panalong-panalo ang ating araw ngayon. Ang dami nating napakinggan na mga boses na punong-puno ng kanilang thoughts ngayong araw. Kaya nga, partner, hindi yan matatapos kasi kami lang yung nagsisimula ng umaga nyo. And we will always be there for you to inspire and share to you this winning stories. Bago tayo mag-insight, syempre, pasadahan naman natin ang mga nanonood sa atin at sumusuporta na panalong-panalo dahil sa kanilang full support. At andyan ang ating si Joshua Buendia, PHL. Good morning, Pilipinas. Wow. Watching from Camarin, Caloocan City, Metro Manila. Of course, partner, we also have viewers from Cavite, Whoa. Indang, Cavite. Good morning, Sir Carlo Digo. Yes. Thank you po at ingat din po kayo. At syempre, andyan ang ating mga taga-Hong Kong. Si Ma'am Merly Season Agbayani at si Brenda Tulyok, Billy Joe. Ayan, hello po sa inyo. Good morning. Of course, hindi natin kakalimutan si Miss Hem Yano Kidsolan. Good morning Kidsolan. po, ma'am. Sir Rain, good morning. And also Sir Efrain Corpus, good morning. And of course, hindi natin kakalimutan all the employees and management of Lemonade Hotel. Hello po, soon mga kabisita po kami dyan. Sabi nga ni Ma'am Sharmy talaga, daan daw minsan. No? Ay, totoo, partner. Yes, kasi dumaan ako doon dati, kumuha ako ng balita. Talagang napadaan ako doon, napicturean ko, nakita sa story, nag-chat si ating Ma'am Charmaine. Nako, seryoso ka, pupunta talaga tayo. Oo naman. Ay, meron dyan yung Anli merienda nila, napakasarap.
maniwala kayo mga ka-Rangers. Bisitahin natin yan. Sabay-sabay. See you po dyan. Hindi lang merienda, no, partner. They have the Strawberry strawberry champurrado. Magising yan sa umaga nyo, mga Yes. ka-Rangers. And natikman ko na yan. Sakto ang tamis, sakto ang lasa ng strawberry. Oo. Kaya san pa? Sino pang sino? Sino? Ano pang hahanapin nyo? At dagdag pa nga dito, talagang binabati ko din ang ating mga speakers from sa ating Twitter space. Andiyan ang ating Team Papaitan at ang ating Daily Ayuda. At congratulations din pala sa ating Communication Society sa kanilang docu webinar. And ngayon naman sa July 3 naman, ang kanilang sa ating mga Communication Society dyan na talagang promoting Buhay Media. Please support them. Please check their kanilang page na kung saan na talagang mga journalists at mga paghihirap or challenges and changes na hinaharap ng ating mga journals or nasa Buhay Media. Kaya nga. And also, we wanted to say congratulations to our father of Baguio City for being able to clock in 1 hour and 8 minutes in the Pajak Mo, Tulong Mo fundraiser. And to all of those who joined, maraming salamat. Alam namin ni partner at ng family ng RNG that you would have helped a lot in this race. Wow! Talagang, ayan, ang dami nating panalong-panalong balita ngayong araw na to. Siyempre, nandiyan din ang panalo-panalo nating sponsors. Nandiyan ang Cat Elias, Yuzar, TJ Home Builders, Baguio Country Club, Leymane Hotel, Labs Cafe, Lorma Medical Center, Yan ang balita ngayon, Mega Tower, May Manox, NGCP, Fines Estate Gaming Corporation, Studio Coffee, and of course, matatanggal ang Sapaw! Ayan, syempre, andyan din ang ating, hindi lang masahe, ligaments, ang dami pa, ano pang ito mga partner? We have also BioClone dietary food supplements as well. And na kung saan, it's an immune booster? Yes, and that's again, mga Car-Rangers, supplement itong mga ito, aside from BioClone. And aside from that, we have RoboCough for adults and for kids like moms like me. Trusted, guaranteed ang mga ganito dahil this is empowered by Lagundi leaves, di ba? Napaka-natural. Lalo na ngayong pabago-bago ang panahon at ngayon hinaharap natin pandemya, malaking tulong ito sa mga cough remedy natin. Kaya nga. So kung there's a cough remedy partner, there's also a bed remedy. Just para sa mga vitamins natin sa mga kalalakihan naman. Andiyan ang Toro na kung saan malaking tulong ito sa ating mga mag-asawa dyan ngayong malamig na panahon. And mga ka-Rangers, again, this is not just only for men. Pwede siya sa mga kababaihan dahil ito ay also aid for our andropausal and menopausal. So, it's something that is good for us, hindi lang sa bed remedy. Malaking tulong. Sabi nga nila, it's vitamins talaga. Ang Toro ng mga quality products ng Aldrich Corporation. Ang dami, no? Simula liniment hanggang supplement, talagang bigay todo at panalong-panalo ang kanilang quality product dito sa ating Aldrich Corporation. Hindi na natin kalimutan, partner 8, they also have sports spray. Yes, pala. Sa mga aktibo sa mga sports ngayon, that's one way for you to also take care of your self. Muscles and everything. At syempre, ayan, isa na namang araw ang ating naipanalo ngayon. Syempre, pasadamo ng konti lang insight natin ngayon. Well, maraming salamat mga Car-Rangers because you're always giving us the reason to win, and whatever battle that is, there's always no other way but to win. Yes. The quote for today natin is, all is well. Yes, alam niyo ba yun? Sa lahat ng mga bagay, kahit may pinagdadaanan ka, talagang isipin mo pa rin na there's a reason for everything. Yes, diba? partner. Magiging maayos yan at mapupunta yan sa tamang lugar. Naniniwala ko dyan. Yes. All is well, all is well. All is well, all is well. Ayan, kaya isa na namang umaga ang natapos ngayon. At once again, ako ang inyong papapi ang magpapainit sa inyong umaga. Siya Kikay naman, kakulitan at kakwentuhan tuwing agahan. At ito ang Tambalang Sipaw na magpapasaya dulot ay good vibes. Dito lang sa numero 1 online show ng bayan, Morning Balitaktakan. Hear the music of the heart. Let all music take you there, where Star will take you everywhere, bringing you
Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-1170-111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau!